Nasa 2,063 na tricycle drivers sa San Fernando City, La Union ang nakatanggap ng tig 5,000 pesos bilang ayuda sa nararanasang krisis sa langis. Ang pondo ay mula sa Cash Relief Assistance Program sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Bahagi ito ng kauna-unahang rollout sa mga probinsya matapos ang pilot payout sa National Capital Region. Para pandagdag po sa kinikita po sa pang-tricycle, pang-araw-araw po, para sa pambili ng mga pagkain po. Paglilinaw din ng DSWD Region 1, ang mga benepisyaryo na nasa master list ay mula sa ibinigay na listahan ng local government unit na naging basehan din ng tanggapan sa pamamahagi ng cash assistance. Nakipag-ugnayan po kami sa mga syudad para makuha sa kanilang mga TODA ang lahat ng registered at aktibo and legitimate na drivers. So, doon naman po sa mga iba katulad ng jeeps, PUBs, sa mga bus, sa mga PNC, ang mga yun naman po nakikipag-ugnayan ang aming departamento sa LTFRB. Unang bugso pa lang daw ito ng payout. Sa ngayon, naghahanda na rin ang DSWD Region 1 sa nakatakdang pamamahagi ng ayuda sa mga karatig bayan, maging sa iba pang benepisyaryo, hindi lang ang mga tricycle driver. Wala pa hong date yung mga ibang transport group. Naghihintay na lang po kami ng mga dagdag na iba para makapag-plot na po tayo for next week po. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.